day 2 na karon. Day 3 day 2. Day 3 na nakaroon para sa itong face. Gamit ang day 2 talaga. Maaga tayo ngayon kasi sa dukatong ko. Maaga tayo ngayon kay pupunta tayo sa Mutprakan, Thailand. Magkuhan nila ito. Diyan na ang mga bata mo. Tour ba? Good morning guys. Good morning. Ang time ngayon dito is 5:30. Ay, wag ang soup. Napahid. Wala mo guys, ako gaya lang yung basta. Kuan. Day 3. Day 2, gamit na ko ano yun. Kaya nakita na ko siya, naabali ako siya soup. So, ako gamiton. Dahil ito sa effect. Okay, anong tawag na ako? So, tanan na nga masubra sa mga ka. Ang after effect, after sa school nila, pagpunta ka sa palaboring na soap on your face. So, kuha na siya soft. So, yeah. Wala na siyang effect. So, I'm gonna wash my face. Dry up my face again. Wash my face. Malamig na wash. Siya, dry na siya ba? Dry na siya. Punta na kami. Asa niyo po ba? Wala mo mo, pang akong ilog, 888. Ang 888. Kung ano siya? Itong double 8 ba? Kanyo? The product of 888. Yan. Sa una, kuhan kayo ng akong ilog. Yan itong pasta ng almurag kuhan ba? Zebra. Naglinya-linya. Taron kay, wow, bongga. Ano ko sa'yo consistency? Dili ko ano ba? Yan. Massage.
dili kita mag-size ko lang dili lang sa ang eyelid ba. Diod. Mga sobra-sobra sa diod. Diba? Dili magkabang, sabi mo. So, wala siya day 3. So, tanaw na ito itong pimple. Sibol pa itong pimple. Pero, delete na siya. Wala siya ni katubit ng katunan na bitaw mga yellow. Usually, mag-anak na siya. Karoon kay, wala siya nagkanang ni-push atong mga yellow bitaw. Wala. So, yan. Okay, okay. So, day 3. So, unya, kay matang sa magprakan. Ako yung i-video ang ako ang mga. Kuha na siguro 5 minutes na ako nagtuto. Tanaw na ito kung sa akong face. Yes, so that's it for day 3. Goodbye. See you later sa magprakan. And then night time na padayon para mag-inana. Dili ko mag-wash sa afternoon. Ato lang na-umsa na siya. Okay, bye-bye. See you later. Alligator. So, hello guys. Kita na ta sa kuan, no? As of the moment, ang time is already 6 o'clock here in Thailand. So, ikan mi sa trip sa Mutrakan, Thailand. Karon niya, bot naman ko sa mong balay. So, magkuha na ta. Again, welcome to my YouTube channel. Okay. So, yes, hello guys, and we are going to start na ato ang pag-clean sa atong face. Okay, we want this out. Okay, this is our aim. Mao ni siya atong mga goals nga mawala siya. Actually, katul kaayo siya, besh. Katul gid siya, promise. So, manghilamos na tanong. Asa akong tayo? So, paano na ako daan? Musta. Okay, so kita mo, kuan na, wala pa na ko ni siya giwaswasan gikan sa morning, gikan pod sa akong pagkuan at tuog sa muprakan kay nag field trip ang mga bata, so niuban ko. So this is how it looks like akong face. Okay. Mura na siya og kuan. Oily siya at the same time. Oily magid akong face. O magid mahimo ana bish. So mo na siya may tabo sa akong face, guys. Sa ako para maklaro ninyo. Ana siya. So ang atong aim again kini. So wash na tayo dugay ba kayo gastrohin. So again, we are going to use the soap, the 888. Kalas to. Off na to. So, i-upload na ko ang video na ako at tunig sa mutprakan. But mostly, ang video is wala ako sa picture akong face. Pero wala ako yung video, wala ako face. Kaya my focus is on the students man. So, more on taking videos of the environment of the place where we went. Ang humot sa ibang face kaya mura dayon ang kuan. Kanang
kuan bitaw sa ng baby powder ang hubot sa inyong face. So, itong food. Then, right after is ang ato na dayo serum. Ilis ako mamutang atong day and night day as I promised to you guys. Kung mag day and night ko atong 8 total double day and night cream. Or di pa na ako bet. So, naon sa napaling duha. Okay. So, again guys, tawag na ito dala. Tanawa siya, namawa siya lang ko. Sige lang. Alright, let's do this. So guys, ako ingon sa inyo nga, dili ko, disclaimer lang, dili ko experts mga beauty product. What I am doing is trying the products that may or may not suitable to my face. So, wear it on my own risk. I'm using it at my own risk. So, kamo, kung pareha mo sa ako or take care on every product that I applied on my face because I want my face not to lighten, not just to lighten, guys, but to, of course, wala sa dako mga pimple. No? So, ano siyang application na to sa 8 double. 10 times gluta, 10 times food tawag nila to, 10 times food gluta and whitening, I think. So, muna na siya itong face for tonight. And I will not add any more alay na mga alay-alay na mga products. So, muna to siya. Soap and the serum only. Okay? Alright, goodbye. See you on my next video, day 4. Bye-bye.